Hi, hello. I play with Makmak. Wala, natapos na kami sa gawain namin. Makmak na lang nagkagala, tapos na ako. I was finished my laundry clothes and I finished cleaning the floor. I put the flower and arranged the chairs. I finished skipping and cleaning the surroundings. That's why now we have time for vlog. I do time for pocket cute. Where? Kita natin yung ano. Ma! Ha? Saan yung chadyanan? Wala yung charge. Battery na. Hindi na ano. I-try natin yung camera para makita si Makmak. Ma, yung chadyanan. Say hi to my vlog. Hi. Eh, pod ako. Ma, yung chadyanan. Wala lagi. Battery na siya. Say pag hi, pod. Hi! Ayun na ba? Hi, guys! Ba't umang dali? Hi! Kit na si Makmak. Malaki na si Makmak. Makmak now is 5 years old. Preschool na siya. Ang Diyos, lumaki rin nung... Hello, guys! Nandito lang kami sa bahay ni Makmak. Naglilinis kami. Tapos, yung flower ko is... Andun, nilipat ko yung... Ano ni Makmak? Yan. Yan. Naglililinis kami konti. Nag-arrange ng flower. Si Makmak nanood. Pero hindi pa kami tapos, guys. Meron pang mga bugs dyan. Tapos yan. Yan. Pakunti na lang kalat. Nandun ang toys ni Makmak. Kasi yung okay-okay ko. Yung nagkalat. Ito rin muna yung house tour namin. Puro sala. Yan. Sarado kayo. May aso sa labas. Baka. Ano ni Makmak? Laruan ni Makmak. Yan. Yung lagayan ko ng camera. This my headband. This my headband and my cup. Hello. This my water. And the bag. Makmak, the bag me. Sige, guys. Mag-talk muna tayo dito sa bahay. Hindi kami alis kasi mainit. Natin yung camera. Camera is on the... Tapos yun. Di siya ang ating camera. I-split natin siya. I-split niya. Yan. Ano pa yung nandiyo? Kaya magandang ito ah. O dito tayo dito. Pangit. Diyan. Ang camera natin is ikot-ikot na tayo. Madami jacket namin dito Makmak kasi alis-alis. Kasi yung manikin ko sa aking okay-okay house. Yan. Mas maganda kayo dito. Para may kuha naman eh. Ibang ano. Yan. Yan na lang. Wala tayong flower sa back. Pack up. Ito yung flower. Yan. Para kung Charo Santos. Yan. Flower. Hindi siya plastic. Na, makawal. Mamaya. Ma'am! Umaya ka! Hindi makasugat ng gabi eh! Ang na naman ang pagkain ng anak ko. Ha? Fix natin yung cellphone. Nakalid to, pangutang. Papalit ito. Bigyan ko na siyang pera para hindi siya makulit. Nawa na. Where's my wallet here? Wala na, I've lost my wallet. Ayan. Kakapalik to, biskit. Ano sa biskita? Ano? Bibili daw siya ng pagkain niya. Kanina lang 10, oh. Parang sukli, ha? May 10? Hmm. Nanay sukli. Bibili siya. Para hindi siya magsamak. Palihara sila! Para hindi siya mag... Ano sa akin, mag
Sakit niya ang mundo. Ito stand. Mag-disturb kaya. Yung flower kung magandang doon sa dulo. Ano ito? Mama, nabat ko para kung buntis ito sa sunod ko. Okay natin. Nag-headband pa ba tayo? Yan guys, yung setup natin yan. Lagyan natin ng konting pagpaganda. Para nalusapad yung mukha. Ayun, our vlog for today is about ano, is about my reaction about my ex na ama ng anak ko na kinasal na siya. Yan, yun ang kwento natin. Muluspad ba ko dali? Awa na ba kayo magkain ko? Pula po, diri mo na mapula dali sa vlog. Ito, papaganda tayo guys. Iniwan man tayo, pero tayo mag... We don't had to be ugly. Kahit iniwan tayo. May... Sabi ko na, this video today is the reaction of me. Na-disturb mo naman yung kanap ko. Yes. Oh, dito kung lang na pag sinamok dali ha. Is about my reaction about my ex living partner. Wala akong ano, present ex lang. About this, ikakasal na siya. Kinasal na pala. Last three days. Kasi hindi ko alam, hindi kami friend. Magtatagalog ako guys, sometimes so mag-English. Hindi kami friend sa Facebook dahil he blocked me. And then, I feel happy. I don't know why. I feel happy with my school of TikToks. Then yan, happy ko. Sabi ko sa sarili ko, I tell myself, why I'm happy today? I am happy. Baka yung the reply of happy is sadness. Ayun. The afternoon when I go home, happy pa rin. Tapos, in the evening, when I get sleep, after I make live, may message, there's a message ka pop up to my messenger. And then, there's the picture that my ex is the wedding day of that my ex. Ayan, ganun. Siyempre, guys, as I know na, bakit ko para feel yung sadness, yung kalungkutan na 1 year naman kami nag, hindi lang na kami contact. 1 year walang contact ko lang, miss body contact. Pero nagpupunta pa rin siya after last May, pupunta siya dito. Tapos minagyan niya ng pera yung anak niya, tapos pagkain. Yun na yung last day na pumunta siya dito sa bahay namin. Tapos yun na yung nagkasakit yung anak ko is nanghingi ako sa kanya yung last September 3rd week kasi tapos sinabi niya na wala siyang ibibigay ngayon this wala lang, okay na rin kasi na may sahod naman ako dito sa YouTube, yung sahod ko is ginamit ko pambili ni Makmak ng medicine. I used to buy medicine because he has a fever for almost 1 month, pabalik-balik, always repeat his fever, pabalik-balik, he cough, kaya dinala ko siya ng private doctor, ginamit ko yung pera ko ng sahod ko sa YouTube, imbis na i-save ko yun, wala na akong na-save, naubos yun sa gamot ng anak, tapos nag-down ako ng cellphone para sa vlogging, kasi dito naman sa vlogging kami kikita is, kaya priority ko na, binili ko yung, inutang ko yung cellphone, nag-down kami sa cellphone para
Kasi dito kumikita nila may kahit konti. Kaya nakakaano naman. Ayun. Ayun. Ayun na tayo guys sa topic. Nung nabalitaan ko last night, na-surprise ako. Kasi, yun nga, may picture na, may nag-text sa messenger sa akin. My friends shot me that, oh, your ex was kinasal, wedding na. Kaya ako, bigla akong, huh? Hindi ko man alam yun, buti pa sila alam nila. Hindi, wala kaming alam ng anak ko. Ano, siyempre, hindi pa yun alam na anak ko, yun, kahit wala pa yung isip, guys. Kaya, iyon, nalungkot ako ng gabi na iyon. Iwan ko kung bakit, I don't know why, I am sad na siguro na-insult ako, na hindi ako pinili, pero yun naman talaga, so kami pa, yun naman talaga worth, kanya naman ang magandang ginawa ko sa hindi naman niya na-appreciate, kaya ganun, happy lang. So na, iwan ko kung bakit nalungkot ako. Siguro pag love mo isang tao, mapifeel mo ka na dun mga times na minahal mo, pero wala naman siya in return. Hindi naman siya worth it para sa kanya. Ganun, pero masaya na rin ako. I'm happy for him that he is up. Happy now for my partner. Kaya, ano, umiyak lang ako ng isang gabi, konti. Tapos, hindi ako masyadong na ano pa yun, nag-brown out. Sus, sobrang ano, nag-brown out pa. Hindi pa ako nakatulog kaisip. Bakit ano na nangyari? Diba? Ayun po, bakit no? Wala akong idea bakit. Siyempre, meron pa siguro natura sa puso. Kaya ganun. Ano yung reaction ko? Siyempre, may anak kami. May anak kami, we have, kasi may anong pinagsamahan namin, almost 12 years. Hindi naman madali nung sa isang taon na makalimutan mo, yan lang nag-jowa na jowa lang, na hindi nagsasama ng for 1 year, masakit nga. Yun pang 12 years na, yun, meron pa kayong anak. Siyempre, masakit na sila, happy sila, pero, pero, I am trying my best to make happy kung may, may makmak, because makmak, nag-ano siya para sa, kung happy ako, syempre happy. Kung malungkot ako, malulungkot din ang anak ko. So, kailangan maging strong woman tayo, guys. Kasi alam niyo ako, hindi ako basta-basta mawapato sa mga lalaki. At ganito ako, pihikan din ako. Iwan ko ba kung bakit ako papunta sa wrong guy na ako naman, kung magmamahal ako buong-buo. Inibuhos ko ng sarili. Para bang kung magmamahal ako, wala nang natira sa akin na di naman yun pwede. As I nabasa ko sa mga ano, kailangan din yung sarili mo, ano, wag mo ano, mahalin mo din. Kaya hindi yun na ano talaga sabi niya love covers all. Kasi ano ko, kung ano nangyari sa amin, bigla na lang kami iniwan dahil siguro, dahil daw sa ugali ko. Siyempre naman, magagalit tayo, no? Pag, ano, yung pera, ubos-ubosin mo sa walang, ano, walang kwenta. Eh, siguro ganun, hindi niya ako gusto. Tapos, alam niyo siguro na mahirap ang buhay dito sa amin. Hindi niya kaya mabuhay dito. So, ayun po guys, naiiyak lang ako dahil hindi naman ako basta-basta na pag ng boyfriend na hanap agad. I don't know. Kahit na hindi ako maganda, pihikan din ako. Kaya ganun, mayroon man sa akin noon na seryoso, pero hindi ko lang siguro napansin. Kasi yung ex ko is ano ko lang yun, parang text mate, ano, binigay lang yun ng ano ko, board mate ko since college kami. Tapos ayun, nagka kami, tapos syempre nagustuhan, siguro crush lang siguro yun, then nagustuhan ko siya, first mate namin din siya din, pero sa kalaunan ako lang pala yung nagmamahal, guys. Kawawa ka naman ako, okay lang.
Teka muna, may I will answer this. Ng tubig. Tara tubig, no? Ano sa lamis, ha? Puto-puto yung ano natin kasi yung anak ko, disturbance. Pero okay lang, ganun talaga yung bata. Yan. Ayan, guys. Yung mga fats ko is overloading, guys. Overloading siya. Nalungkot man ako. Pumunta ako nung pagalawa. Sabi na, inasan? Ha? Ano na expression na, oo. Sabi na, matulog ka na, ha? Maayos ko gabi, ha? Huwag kang mag-isip. Yung ganun. Sabi na ang friend ko, oo, walang problema. Ha? Matutulog ako na. Sabi na, nalaman ko. Kasi iba talaga yung nararamdam mo, no? Siyempre, naisip ko na, madalati sa araw, baka makakabalikan pa kami, gano'n, gano'n. Sabi ko, hindi naman daw, sabi sa isip ko na, baka, magbumalik siya, ano kayang gagawin? Kung may magtanong sa akin, sabi ko na, hindi na kami makabalikan, kaya babalik mo siya sa akin, ito na rin yung tanggapin kasi tapos na yung sa amin. Pero pag, sabi ko, isip ko rin minsan na, pero pag gusto ni Lord na mabalikin talaga siya, may anak naman kami, gano'n, gano'n. Iwan natin, the future, sabi ko. Pero nung nalaman kong kinasal siya, parang nag-down, parang naipit ako sa mundo, parang ano, parang natabunan ako ng lupa. Yeah, try lang. Ano, nalungkot din ako, guys. Kasi, maraming sinasak. Sa ugali ko daw, pero siyempre, mabunga nga din ako. Kaya niya gusto. Kasi, mahal ko yung tao na yun. Siyempre, anak, ama yun ng ano, hindi naman ako papato ng lalaki, hindi ako mahalin na, ano, siyempre, pag pumapatol ako sa isang lalaki, minamahal ko talaga yun. Ano, siyempre, umabot kami ng matagal. Tiniis ko yung mga sakit na naramdaman ko. Siyempre, gano'n. Mahal mo yung tao, nagpaka-martyr. Martyr ako is real. Tinawag nila akong martyr. Totoo naman talaga yun. Kasi di ko alam. Gano'n. Natiis ko yun ng 11 years. Tapos, hindi man lang niya ako iniwan. Bagas hanggang ngayon kami pa rin. Kasi natiisin ako. Matiis na yung pagkababae. Gano'n. Na, naisip ko, wala na akong makita ng iba, siya lang. Pero, pag naro, sasaktan ako po. Hindi, nakalimutan ko na yun. Sasaktan niya ako, physical minsan. Pero, pag ano, dahil na anak kami, mga manago na mapatawad ko na siya. Kahit din na siya humingi ng tawad sa akin. Ako na lang magpatawad kasi wala naman guys na hindi ko siya hindi ng tawad. Kaya ganun pala yung sign na hindi ka mahal. Akala ko, ano, ayun, sakit, no? Sakit pala. So, okay lang. Kahit na, wala na siguro. Para sa akin, okay lang. At least, ganun lang yung anak ko. Sana lumaki siya na mabuti. Sana guys, hindi siya maluko ng babae ngayon. Ama niya. Sana mabuti siya pag lumaki. Huwag niya ng tularan. Hindi madagkan ng example. Sana iba siya. Sana hindi siya marunong makita tao. Sana hindi siya marunong nakikip ng ibang damdamin. Sabi ko sa pagdating niyo, ano, siyang kumayan, ganun. Ganun lang guys, yung ano ko sa video na ito. Share ko yung tutong buhay ko. Ganun, nasasaktan talaga ako. Pero, as I'm saying na, sabi nila, strong woman ako eh. Kaya, ibigay nito ni Lord sa akin yung pandaman ko kasi kaya ko. Sabi niya na, niyak no is a weakness daw. Kaya kailangan din natin ilabas para
para lumuwag yung loob. Anong nabigat yung anong nagbuso. Ay, gano'n. Ako yung anak ko. Wala siyang kaalam-alam. Kasi 5 years old pa na siya. Hindi niya na alam yung mga pangyayari. Hindi naman guys, yun ang nangyari sa ano nangyari sa buhay ko bilang isang single mother. Kaya ayun, ako lang. Sana guys po tayo yung channel ko. Yung anak para ano, sabaybayan nyo yung buhay namin ni Makmak hanggang paglaki guys. Kasi naka-vlog ako dito, sabi ko sa isang vlog ko na kaya ako mawat ng channel because para mailabas mo yung mga kaloobin ko dito. Ayan. Mga mag-stream, ganun. Ihanan mo muna natin kasi nahihiya ako. Cover natin yung may tao sa labas. Magpasalamat din ako sa YP na na-monetize ako. Kahit hindi masyadong malaki yung kita ko sa YouTube. At least nakakatulong din pagbibili dito ng pagkain namin ni Makmak. Minsan na naking tulong din yung unang sahod ko si nung nagkasakit si Makmak, binili ko ng gamot. Ano, kung wala yun, paano na ako? This is our single mom. Yan lang po ang reaction ko nung nalaman ko na ano, yung kinasal na yung papa ng anak ko. Ano, siyempre, nasaktan din ako. Kasi, iisip ko din na bakit kaya di kami niya binili, ano. Pero, alam naman natin na, alam ko naman na hindi ako gusto ng family niya. At natin pilitin kung ayaw. Kasi ayaw din naman ang anak ko. Hindi na. Kaya good luck na lang sa amin ng anak ko guys. And good luck. Sana po gabayan kami ng Diyos sa aming journey. Sabi na. Naiyak tayo guys. Konti daw tayo kasi pag sobrahan ako nag-iyak. Masakit yung parang dito, parang kulit-kulitin yung puso ko. Tama na din yun. Mga simula nung kinasal sa pag-vlog ko nito is ano, 3 days na. 3 days na sila. Siyempre, kahit wala na kami, nagselos din ako. Ano, naging tawa-tawa ko pag minsan pag akong nag-isa, naisip ko din bakit gano'n ang nangyari sa amin. Naisip ko din sana hindi na lang akong nangaway kanya. Pero hindi na rin kasi hindi naman ako ngaway sa kanya. Siya na magsimula ng dulo. Pag ano, minsan maano siya, maaburido siya pag siyempre pag wala siyang pera, ganun. Kami na maapektuhan ako kung magalit siya. Mali siyang magalit. Kung bakit ka niya. Kasi ako may pasensya ako. Sana guys, nagustuhan niyo yung video na to. Totoo talaga dito siya edit eh. So, totoong damdamin ko. Totoong buhay. Yung mga inaano ko dito sa vlog ko. Oh guys, this is all for this vlog. Ganun. Anong nararamdaman ko nung nalaman ko na pinasal na pala yung ama ng anak ko. Na masakit. Masakit siya. Masakit siya, pero okay rin na lang natin guys. Laman yung binigay ni Lord na problem. Lahat naman may solusyon. Wala naman siya ibibigay guys na walang solusyon. Tayo na lang ang mag-handle kung ano hinutin yung buhay natin in the next chapter. Ganun, tawa lang tayo. Smile.
para hindi tayo tumanda. Kasi ako guys, 41 ako. This year, 41, I am 41. No? Ilang years na lang, 15 na ako. Kasi yung anak ko, maliit pa. Ano ba siya? 50 ako. Yung anak ko, tinutuod pa siya para kung apo. Okay, tagal kasi ako nag-a, pero okay lang, at least nagkaroon din ako ng isang anak kahit na wala siyang ama na hindi niya kasama nandun sa iba. At least meron naman ako, pidyan man ako maging ama, ina niya. Ako ang tagasundo sa eskwela, ako lahat. Kasi ako ay strong woman. Strong woman na iyakin, guys. So, bye-bye. This is all for today's vlog, guys. Thank you for watching. See you on my next live. Vlog.